Magandang araw mga katek. Meron nga pala tayong i-check na magnetron. Ito yung magnetron ay ito yung nakakabit dun sa ating microwave oven. So ang pag-check nito ay gagamit tayo ng multimeter na tester ito. So kung titignan nyo itong ating magnetron, kinalas na natin siya dun sa ating microwave. So dito tinanggal ko na rin tong magnetron cap. Ayan o. Kasi kung mapapansin nyo, meron na rin siyang tama. Ayan o. So dito ang pagtatanggal naman nito, meron siyang parang lock dito sa gilid. Ayan. So inano ko lang yan, inuga-uga ko lang na gano'n hanggang sa pahila pag gano'n pataas. Kaya madali lang naman siya tanggalin. So umorder na rin tayo ng kapalit nito. So dito naman sa pag-check natin ng magnetron, kailangan natin ng tester analog. So i-set lang natin siya sa times 1. Yan. Okay, calibrate natin kung may resistance. Yan. Okay, pumapalo siya. Ngayon dito meron kayong makikitang dalawang terminal na para siyang style plug. Ayan. So ang gagawin natin dyan, yung isa nating test rod, kahit naman magkabaligtad to, wala ang problema kasi wala naman siyang polarity. So dito ilalagay natin yung isa sa isang at dito naman sa kabila yung isa. Kung mapapansin nyo, pumapalo yung ating tester, meron siyang resistance. Ngayon, pagka ito ay hindi na pumalo, hindi siya gumalaw, ibig sabihin open na to, sira na yung ating magnetron. Pero dahil dito ay pumalo siya, ibig sabihin good. Ngayon, ang sunod naman nating itetest, ilalagay natin itong isang test rod dito at ilalagay natin sa body. Yan. Ibig sabihin, hindi siya grounded. Okay, wala siyang resistance. Kasi pagka yung dinikit nyo isang test rod dito at pumalo, ibig sabihin sira na yung ating magnetron, ibig sabihin grounded yon. Pero kung ganito na wala, kahit ilipat nyo dito sa kabilang terminal, wala rin, ibig sabihin good yung ating magnetron. Ngayon pagka yung nilipat nyo dito at pumalo, tapos nilipat nyo dito, pumalo ulit, ibig sabihin sira na yung ating magnetron, ibig sabihin grounded na yon. Pero dahil dito wala siyang resistance, ibig sabihin good yung ating magnetron. Ngayon meron pang magnetron na dito sa terminal, sira siya pero pumapalo yun dito. Pero mapapansin nyo, yung dito sa body nya meron siyang reading din dahil nga grounded, ibig sabihin sira na rin yung magnetron na yun. So ang good na magnetron, may reading dito sa terminal at walang ground. Kahit ilipat dito sa kabila, wala rin. Ibig sabihin, good yung ating magnetron. So dito, ang papalitan lang natin ay itong cap dahil nga sunog na. At dito naman, kung sisilipin nyo, wala pa naman siyang tama. Kahit yung magnet nya dito, yung dalawang magnet nya, wala pang crack o basag. Ayan o. Halos bago pa yung itsura nya. So dito naman, ito yung ating thermostat. Para ma-check nyo to kung buo pa, tatanggalin nyo yung tornilyo na dalawa. Tapos i-ano nyo lang dito yung tester, yung test rod. Pag pumalo, ibig sabihin good. Pagka hindi, wala siya resistance, sira na yung ating thermostat sa microwave oven. Yun lang mga katek, at sana meron kayo natutunan sa ating konting tips tungkol sa pag-check ng ating magnetron ng microwave oven. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga bago ko i-upload na videos. Maraming salamat.